Welcome to our YouTube channel, Ilocano't Bisaya. Ilocano't Bisaya. And parehas kaming NPA kasi no permanent address. Marami kaming tinirhan sa probinsya bago kami nagkita at napadpad dito sa Maynila, Philippines. Ang gagawin namin ngayon ay padamihan ng lait. Kasi naglalaitan kasi kami, hindi kami nagpupurihan. So sa mga ano dyan, baka sabihin or kung ano man yung sabihin nyo, para sa amin ay ganun talaga kasi kami, ganun yung ginagawa namin dito. Katulad yan, biglang umulan, so medyo walang masyadong lumalabas, maliban lang dyan sa naligo at nagpapasaway. Nagbabalot siya ng tuyo, yung mga hindi pa nababalot kasi baka may magbilihan na mamaya. Nagsimula ng bumili ng mga pansit canton, kape-kape, ganyan-ganyan, tinapay. Alam naman natin mabenta yung pag tag-ulan, di ba? So, ang gagawin namin ngayon ay paramihan ng kalait-lait. Ayan. So, sa tingin nyo, sinong mananalo? Sino ang team Bagtam? And ang team Yvonne. So, let's do. Ayan. Sana mag-enjoy kayo dito sa aming vlog. Ilocano't Bisaya. Ilocano't Bisaya. Welcome back to our YouTube channel, Ilocano't Bisaya. Ayan. Our topic for today ay pag lumingon ka, akin ka. Pwede dyan, may tanaw. Tanaw, Bard! Adi juga ang tanaw. Yung sayo na nga ako. Hindi na ako tumingin. Sayo na ako. Ulaw ka? Hindi na kailangan. Magdula mi guys. Ang dula namo kay padaghanan og kuan. Ano yan? Padamihan ng lait. Padamihan po kami ng lait. Wait lang. Pailawin natin yung cellphone natin. Padamihan kami ng lait. Kasi ang ulo niya, nung bata pa siya, napabayaan siya ng nanay niya. Napabayaan siya ng nanay niya, umiyak ng umiyak. Tapos nandito yung ulo niya, ganyan. Pihing yung ulo niya, iyak siya na iyak. Dito ba ka? Diba, humuk man ang ulo sa bata mo nang ganing bali-balihon ta sa atong inahan kay para dili malumpiang. Okay, hindi siya palangga, nabiyaan siya. Pihing man yung ulo. Pihing. Mga di ayo. Nuo. Kaya man di agta mo, bapa man. Pihing. Ano tayo mong pantapatan? Piling? Ang awa ko naman kagalingon. Ang awa ng ilong. Islat. Isa lang, excited po ka. Ako gani, di ko excited na malaitin yung sarili mo nagantay kami ng guys, delivery. Tanawa kini, asa para gud na imong kuan mo kay maut kita naawon do. May deliver ng yung alak na hatid na, yung mga soft drinks na lang naiwan. Tapos umulan, wala kaming magawa. Kundi, ako walang magawa. Ingay, may naglalaro ng basketball. Ako walang magawa siya, nagbabalot ng tuyo. Patayin na yung tuyo mo, sample. Yan, 3-10. Kasi malalaki naman yan. 10 pisong tuyo, mabenta ngayong tag-ulan. 1 point, pihing at saka dakog agtang. Next naman, ang gusto mo unahin ko. Gusto mo unahin ko. Yung mata mo, pangit. Daghan na nag-ingon, lami akong mata. Tanawa na gud na yung mata, dako kayo. Panuway. Tanawa rin mong ilong grabe ka. Maot kayong mata guys, murag muluwa. Yaw. Dako kayo sa una, manguyab siya sa kuwal. Maglagot kong tanaw kay ang mata dako kayo, dako kag tambok dire. Ang laki ng dito. Ginawa. Ang rin mong kuano. Saman. Imuhang ilong. Ang imuhang
Kilay, oh. Kilay, kinipilik mata, pilik mata, kanding. Nawa po ba, curb. Nawa, curb ako, pilik mata. Kahit na ganyan, pangit sa kanyang mata mo. Pilik ikaw. Tignan mo yung lips mo. Maot, itong kayo. Oh, ew. Mag-hard na. Yuck, ew. Sako kay heart shape. Nawain mo daw. Yan, naday mo abi. Ano? Na. Eh, shit. Tanan ang makurik ug mali ni padaghan ang magkagkuan. Oh, di. Sus, Pilan pili man mo. ka. Pag man 1.5. muna mo butigon no, tao kong mukha ko butigon. Ako anit ko ko ano, hamis tayo. Isa? Ah? Daghan kay butig mo At least, kahit may tigyawat yan maganda. Ikaw, wala kang tigyawat, pangit. hamis. Yung buhok pod. Buhok na to ha. Yung buhok ni mo mga brush. Drag steel brush. Imo, pihing man ka. Pihing. Tingala sa pang Imong dalunggan, maot, ako kayo. Oh, akong dalunggan kay Nindot. ang sabi ni mo na pamahiin ng mga tiguang. Ang takong dalunggan dugay mamatay. Ikaw mamatay. Og ako mauna mamatay, iyak ka naman, iiyak ka. Iyak ka. Sahit, wala ni unta pantay-pantay ta. Atay bantay, ito, maitim ka, ako maputi. Oh. Ako sa may gihanap ko sa mga foreigner, di ba ito man? Bakit interesado ba yung mga babaeng foreigner sa may itim na lalaki? Sa kasakar mo manuroy, sa Makati, sa Dapit, baka sa mga kuan, sa mga kahit saan. Tanawang ko yung sa mga lalaking Amerikano, itom na babae, mga manubo. Ganahan ko yung manubo. Hindi ka nakaputik. Ikaw, reject ka sila ha? Ano, mangandoy pa dahil kong foreigner, nga di din ako mangandoy foreigner. Ano mas makaglaman mo ang kuan? Padaghan. Grabe, kuan yung bulgi oh. May shoot ganito sa ako may shoot ganito sa ako Mga malang libag. Yayo kumo. Nakadiri. Ano, naman. Alcohol. Ang alamat mo, alam niyo ba kung ano alamat ng ganyan ko? Welcome to my YouTube channel. Yan yung pa-heart. Ganyan yung alamat niya. Taba-taba ko. Wala ko pa excited kung kayo ko. Wala na ako, no? Tawad mo kayo. Final. Nindot ang buhok. Diyan ka yung maganda dito, 1 point. Ito, 1 point, ganyan ka, 1 point. Maganyan ka. Oh, 1 point, maganda. ang buhok pildi ka. Pildi ko. Oh. Ang ito, zero muna to, 0. 0, 1. Hay makay. Kini ako ni. Ikaw na diha, 1 ka, 1. Dali ba? Oh, Agtang. pildi gyapon ka no sunod. O, 2 ka, 2. Ang pilik mata, maot. O, 1 ako dire, 1. Pilik mata. Ang kilay. Ay, nagkamali kaya ata ng banggit. Imo ang pilik mata magkanding ako Kasi curb oh. Kilay, kilay gani. O, pildi na ka, dako, baga kayo mong kilay. Ako, ano. O. Ang pilik mata. Kaya, try na. Wala natin yung kuan niya. Mahaba yung pilik mata niya, guys, sa gana-ana. Ang mata, hanggang 3 ka lang. 2, ay maot kayong mata. Ayaw ng pangandoy. Dapat hindi. Ilong. Now, kastilan. Dapat ko ba itanong yan? Dalawa pa lang ako. Ang bibig, wala. 3 na, maot baga kay mong bao, urag baba sa kuan, maot kay itong pa jud. Amis. Hildi na pud ka. Dagang ka butig-butig. 5 lang ka. Dami mong tuko no? Ikaw, tungod maninimo. O, dalunggan. Nindot akong dalunggan. 4. Anong
Talagang diskasan pala. Kanya kay, ito man kamao to, 5 putikop. Tayo lang, it's atay. Nya gwapa ko, maot ka, 6 daog ko. Ha? Napaisa. Sama isa. Hindi mas taas na itong duha. Natural lang kaya sa lalaki. Nya, putot ay ko, taas mong gyapon ko, taas mong gyapon ko, taas mong gyapon ko. Ha? Anong sa inyo? Pildi ka. Pildi ka. Kaya yapon sa mukha ko. Tayo gyapon. Yon, thank you guys for watching, and sa mga bago po dito sa aming YouTube channel, please subscribe for more updates, for more vlogs, for more prank. Gusto nyo ba ipaprank ko si Bagtan? And for more lifestyle, ang tenderong guardia and ang tenderang vlogger. Thank you for watching. Magbabay ka pala. Thank you for watching. Thank you for watching. Kung